Nandun po huling bale yun naman patya ako mignisa, ako'y abang alipin lang dito sa radyong ito. Sumusunod lang po ako. Okay. Anyway, ka magdrama mong. Okay. Kasi po last minute talaga. Okay. Anyway, babasan kayo po nandinig kay katamong gospel, no, for today. You know, I want to begin with a present day equivalent of this. Okay? Bako gusto ko, imaginean nyo lang, imagine na mangyayari ito. At nano po yung present day equivalent na nini, lalong-lalo na po rin ng radio staff. No? Halimbawa, ito kung sakali mangyayari. Pumasok dyan si Brother Charles Espiritu. Okay? Okay. Tapos, siyempre, putalakwan nyo kung akin. Mulay ko nga, pumasok dyan. Nagmimisa tayo. No? Ano ba yung, di ba, reaction natin? Naku, sigurado mo, ang ating mga balahibo, di ba? Takot, gulat, lahat na. Siguro ng aliwa, mga palila. Because, ito nga, nandito si Brother Charles Espiritu. Dito pumasok. Okay? Pagkatapos sabi niya, ito, kapayapan kay Kongan. Okay? Uling higit na, manimot latangad kayo ni. Kaya ba't Sabiana, o ini Sabiana, Hoy King, Nancy, Rome, o, ika, Aris, kaya na mo, talan niyo ko. O among, talan mo yung buwak kong maputi. Papatalan niya kay katamo. Patay, Sabiana kang Starlet. O, Let, may sinantan ba dyan? Di na muna ako, danupang ko. Okay? Wala mo makanya ng milyari kayong kakatang ebanghelyo. Two proofs na talagang totoo siya. O inipin. Ananing kakatamong ebanghelyo, ay kaya buring translation ni salatan nyo ko. Dapat tagkilan nyo ko. Muling may sexual connotation yung salatan nyo ko. Okay? O ini, nung alimbawang papatalan niya Brother Charles. At pagkatapos sinabi niya, ang pangalawang proof na talagang buhay siya, the physical reality of his resurrected body, ito, sabi niya, tingko nga pangan. Let yung sinantang ko. Kakain ako. Hindi ba tayo maniniwala na talagang buhay si Brother Charles kung gagawin niya at mangyayari ito? Ang yaman sigurong, talaga, mangyari yan. See? Ito yung nangyari sa ating ebanghelyo ngayon. No? They were really surprised. No? And not only surprised, they were really afraid. No? They felt it. No? Multo siya. Okay? Metong yang multo, ano po ni kakatang ebanghelyo. Pero kasanting na ninggawa na ninggino. Just to prove that the resurrection it is not just an hallucination. It is not a myth, but it is really, a truth, a reality that happened. It is a fact, sabi nga, na talagang buhay ang ating Panginoon. Ito, gumamit siya ng mga prueba. Nagpahawak siya at kumain siya. And I think, kailan niya ginagawa ito? Tayong kuminsan hindi pa rin tayo talaga, sold out na buhay ang Diyos, lalong-lalo na pag may mga problema tayo, as if the Lord is so distant, malayo sa atin, natutulog ba ang Diyos? Kapilan niya patalan kaya katamo yung Ginoo. King occasion, of course, number one is prayer. It is in prayer that we touch the Lord, Okay? And at the same time, ito, yung gospel kahapon, it's about the Emmaus experience, The two gifts of the Eucharist. Dito natin hinahawakan ng Diyos sa kanyang salita. Tayo'y, ito nga, tinatouch ng Panginoon ngayon. At sana matouch din natin siya. Na siya'y buhay. Siya'y nagsasalita sa atin. Because the words I'm using right now, these are not my words. It is the Lord, speaking through me. Di ho ba?
At pangalawa, ano ba yung kinakain natin dito? No? Of course, later on, we will touch Him also sa ating pagkokomunyon. Pero itong pagkain ng Eucharist, ito, no? This is the food that nourishes us, no? Towards eternal life. Ito, kumakain siya. Kumakain tayo, no? We share this fellowship meal with the risen Lord. Kaya buhay siya. Pero Father, bakit hindi ko talaga kuminsan nafe-feel? No? I cannot really touch the Lord. Na parang kuminsan kahit na nagsisimba ako, no? Parang I feel that He's so distant. Dito natin kailangan yung regalo ng pananampalataya. No? Ito yung sinabi ng ating Panginoon kay Thomas. Sabi kay Thomas, "O Thomas, naniwala ka dahil nakita mo ko?" Sabi niya, "Blessed are they who have not seen, yet believe." Tayo yun. Hindi natin nakita, but we believe. And when we believe, we will see. Kaya nga baliktad eh. Yung iba, to see is to believe. Tayo, no? Tayo mga nanampalataya, baliktad. To believe is to see. When you believe, you will see the Lord. You will touch Him. And He shares this fellowship meal with us, the Eucharist. At ang challenge sa atin, ito nga, no? Ganda ng kanyang regalo, peace. No? At sana ito rin ang ating dalhin sa ibang tao. No? After the Eucharist, there is always the challenge for us to be witnesses. Ito, testigo. Ano po ni Kakatang Ebanghelyo. The first reading today, no? Ito yung patotoo ng mga apostoles sa kapangyarihan ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. No? They were able to heal a lot of sick people. Ito po. Kaya nga maging apostol tayo, testigo. Itong joy, itong peace, mamaya sabihin natin, peace be with you, peace be with you. Ito ang dali natin. Maging testigo tayo. No? Maging buhay na patotoo tayo. Na ang Diyos, no, ay isang Diyos ng muling pagkabuhay. No? Marami dyan namamatay. No? Hindi physical. Kuminsan mental, spiritual. Yung mga taong kuminsan wala ng gana. Parang wala ng lasa ang kanilang buhay. Diyan, kailangan dalhin natin. We become God's instrument and witnesses so that, again, they will also feel through us, no, yung joy at peace na binigay ng Panginoon sa kanyang mga alagad. No? Sana'y maging daluyan tayo, no, ng tuwa, pag-asa at kapayapaan na binibigay sa atin ng kanyang muling pagkabuhay. To end my homily, I think, hindi ako nakakamali, I think it's Monday yan. Nagmisa ako, no, sa dati kong parokya dyan sa Mabiga. Baka nanonood yung mga taga Mabiga. Okay. Nag-celebrate sila, yung isang family, isang clan, ng birthday. Yan. Itong birthday celebrate namin, si Apong Loleng, 100 years old. Can you beat that? 100 years old. Itong matandang ito, no? Parang mami-mami ko noon, no? Noon pa. 30 years ago, I was there sa Paris na yon, no? Anyway, nang lepitan ke, telan ke, yan, hinumakan ko. Sabi ko, medyo may nanay talaga. Apo Loleng, happy birthday po. Ako, yan, Yamong Pep po, Yamong Pep. Ako, pekadikit ko na Baka ito, daramdaman ako. Ay, pekalawe na ako ng, alam mo na yung mga tanong, mga 100 years old, no? Hindi malinaw. Sabi niya, so hinuwakan ako. Among? Among? Ako po, Yamong Pep. Anyang believe. I'm alive. See? At kinahol na ako, may pangahol kami. That joy, that peace, buhay. We have that experience now. We can see the Lord, we can touch Him, we share this meal together with Him. And this is happening because of the gift of faith.
Kaya sana our faith in the resurrection should move us to become His witnesses. As we experience the joy, the peace, no, and the hope of the resurrection, i-share natin yan. Maging testigo tayo. Yan. Sana mahawakan din ng mga tao na, di ba, wala nang gana sa buhay nila, mahawakan through us ang Kristong muling nabuhay. No? Parang yung reaction ni Apollo Oleg, Mom, ganyan tayo. No? Nawala yung doubt na baka hindi si Among ito, baka impostor ito. Pero nung hawakan ako, kasi dati talaga, hinahalikan ako yan, yung matandang yan. Siguro, pamilyar nga, no? Something like that. So we continue this Eucharist with that much faith in the resurrection. And may we become God's instruments and witnesses so that we can bring the joy, the peace, and the hope of His resurrection to others. Amen.